Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Para makita para ipumukha ko sa kanya. Kung gaano kasi sila niya, ako kasama niya. Narito na nga ang ating pakabangan ngayong Sabado sa abot kamay na pangarap. Nagulat nga itong Selenet si at tinanong itong si Carlos na kung bakit nasa reception itong si RJ. Akala ko ba ay ayaw ni Carlos na makita itong si RJ. Yun pala ay may plano pala itong si Carlos na paingitin at ipamukha kay RJ na kung gaano daw kasaya itong si Lynette na si Carlos ang pinili nito. At sinangayuna naman ito ni Michael ang mga plano dito ni Carlos. At palihim naman na nasasaktan itong si RJ habang tinitingnan itong si Lynette at alam niya na hindi lubos na masaya itong si Lynette na kung bakit si Carlos ang kanyang pinakasalan at walang kaalam-alam ang mga ito na biglang sumulpot nga itong si Moira upang manggulo at may pasabog nga itong dala sa kanila na para magulo itong party ng wedding dito nga ni Lynette at nagtanong nga itong si Doc Ray na kung bakit narito itong si Moira na hindi naman daw ito imbitado at ang sagot naman dito ni Moira kay Doc Ray gusto lang naman daw niya na i-congratulate itong mag-asawa na si Lynette at Carlos. Yun pala, may plano palang ibulgar ni Moira ang sikreto na matagal na tinago ni Carlos. Ngayon nga, nakasal na itong si Carlos kay Lynette. oras na para malaman ni Lynette kung anong klasing tao daw itong pinakasalan niya na lalaki. At dito nga na tila kinakabahan itong si Lynette habang pinapakinggan ang mga sinasabi dito ni Moira. Na baka kung ano-ano ang mga ito. At lalo na itong sina Giselle at Don Pepe. Nagtaka nga itong si Josa at Ali Susan na kung bakit may impakta na nakapasok dito sa reception At bawal nga itong si Moira doon dahil hindi naman daw ito imbitado. At maya-maya nga nagbigay na ng mga uh, moment message itong si Dr. Andrekes dito sa bagong kasal na si Carlos at Lynette. At maya-maya may binuksan nga silang regalo na ikinagulat ng husto ni Lynette at Carlos. Ito na kaya ang pasabog na ikahagulat ng lahat na masisiwalat na kung anong klasing tao ang pinapakasalan ni Lynette na kung bakit hindi niya pinaniwalaan at kanyang anak na si Annalyn na masama talaga ang kutob nito dito sa pagkatao ni Doc Carlos dahil marami pa nga silang walang alam nito at ang pagkakaalam lang ni Lynette ay numao na ang dating asawa ni Carlos at itong ang si Harry ang kanyang nagiging anak at wala siyang kaalam-alam na may isa pa pala siyang anak dito kay Moira. At ngayon na kaya ang oras na sabihin ni Moira dito sa lahat na nakikinig sa kanila at sa araw ng kasal dito ni Lynette at Carlos. Kaya yan naman ang ating pakatutukan kung makakayanan ba ni Lynette ang kanyang mga malalaman sa tunay na pagkatao ng kanyang asawa at pagsisihan nga ba ni Lynette na kung bakit mas pinili ni Lynette itong si Carlos na makasama at mapakasalan kay ni RJ. At dito nga na tila nasakta ng husto itong si RJ sa kanyang mga nakita at narinig nang ito'y huli na ang pagdating dito ni RJ dahil sa alam niya na mapahanggang ngayon pala ay mahal pa rin pala siya dito ni Lynette at Ayaw naman masaktan ni Lynette itong si Carlos dahil sa malaki nang naitulong nito sa kanilang mag-ina ni Annaline at Chang Susan. Kaya tumanaw naman ang pagkakautang na loob itong si Lynette dito kay Carlos. Kaya yun nga ay talagang uh, tinutuon ni Lynette ang pagpapakasal dito kay Carlos. Subalit so pagsisihan niya ang lahat ng ito dahil sa kanyang malaman na itong si Carlos may mga sikritong sinasabi. Tungkol sa kanyang pagkatao na may anak pa pala siya at dito na nga si Zoe. Yan po ang ating panibagong latest update today at marami pong salamat sa inyong pananatiling panunod dito sa aking moteng channel. At huwag din po sana kalimutan i-like at i-subscribe ito kung ikaw ay naniniwala na masisiwalat na ang tunay na sikreto dito ni Carlos. Yan lang po at hanggang sa muli. bye bye